mga kadaldal! Welcome back to my YouTube channel. So ayun na nga guys, grabe ang tagal nating hindi nakapagkita-kita and hindi ako nakapag-upload ng mga tutorial vlogs kasi umuwi ako nung November doon sa probinsya namin. So ang hina ng internet connection kaya wala talaga akong update. So nakapag-update lang ulit ako nung nakabalik na ako dito sa Manila. So speaking of nakauwi ako ng probinsya, ayun na nga, marami kasing nagtatanong kung ano daw yung mga requirements pauwi ng probinsya. So, bago natin talakayin or bago ko ituro sa inyo kung ano yung mga dapat nating gawin, please mag-subscribe muna kayo sa aking YouTube channel and marami kayong mga tutorial na malalaman dahil klase-klaseng tutorial ang mga ina-upload ko dito sa aking YouTube channel. And don't forget to like and share my video. So, see you! 1, 2, 3, come on! Guys, speaking of LSI requirements na mga kinakailangan, syempre, unang-una, kailangan mo munang pumunta sa inyong barangay. Or kung nandito ka man sa Manila, pupunta ka syempre sa barangay para magtanong kung ano yung mga requirements na dapat mong kunin para makauwi ka sa probinsya. At lalong-lalo na kung eroplano yung sasakyan mo. So, in my case, eroplano yung sinakyan namin. So, unang-una kong ginawa, pumunta kami ng barangay and then nagtanong kami kung ano yung mga dapat namin gawin. So, sabi sa barangay, mag-book daw muna kami ng ticket bago kami kumuha ng mga requirements. So, ayun, after nun, umuwi muna kami and then nag-book ako ng ticket. So, 7 days na before the flight, kailangan, dyan mo rin inaasikaso yung mga requirements mo bago ka lumipad pauwi ng probinsya. After nun, kinabukasan pumunta ulit kami ng barangay. Pagpunta namin ng barangay, nag-request kami ng barangay certification. So, binigyan kami ng barangay certification. At after ng barangay certification, pinapunta kami nila doon sa health center ng barangay. So, pagpunta namin doon, pinakuha kami nila ng medical certificate. So, doon yan, yung mga blood pressure, yan, tapos timbang mo, kailangan yon. So, para mabigyan ka nila ng mga ng iyong medical certificate. After ng medical certificate, nakapunta na kami doon sa health center ng aming barangay dito sa Manila. Dito sa tinitira namin, ang sabi is, kailangan daw namin munang i-swab test. So, hindi ko alam sa ibang part ng barangay dito sa Maynila kung tawag niyan, kung kukuha din kayo ng mga swab test. Kami kasi meron kami. So, yun na nga, pag after namin ng medical certificate, inano kami na bumalik kami ng barangay para makapag-schedule kami for swab testing. Ayun. So, ayun na nga, nung pinabalik kami sa barangay, nagpa-schedule kami for swab test. So, ang swab test dito is libre lang. Kaya, tapos ang sabi din kasi ng nasa health center, mas okay na daw na may swab test kaysa naman sa mahirapan kaming hanapan pag nandun na kami sa NAIA. So, ayun na nga, pumayag kami na may swab test. So, ang swab test dito is libre lang. Hindi ko lang sure kung meron ding swab test sa ibang barangay. Basta dito sa amin meron. So, ayun na nga, nung nakapag-schedule na kami, kinabukasan naman, pumunta naman kami sa police headquarters dito sa lugar namin. Then, pagpunta namin doon sa headquarters dito sa lugar namin is nag-request kami ng travel authority. So, ayun na nga, kinabukasan pa namin siya nakuha, yung travel authority na yon. And then, before namin nakuha kinabukasan yung travel authority, naka-schedule kami kagad for swab test, di ba? So, yun, inuna muna namin ang swab test para, tas pagtapos namin mag-swab test, diretso na kami doon sa headquarters. So, nakuha na namin yung travel authority namin. And then, nga pala, bago mo makuha pala yung, kapag nakuha mo pala yung medical certificate mo, kailangan mo munang
i-contact yung lugar nyo sa probinsya na uuwian mo, i-contact mo yung pamilya mo or kakilala mo na uuwi ka para ma-send nila, ay malaman ng LGU ng lugar mo na uuwi ka. So, para masundo ka nila sa lugar kung saan ka bababa or saan ka dapat nilang sunduin. So, yung medical certificate namin, sinend namin dun sa kakilala namin. And nung sinend namin sa kanya, pumunta siya ng LGU and then para ma-accept. So, ayun yung tinatawag na acceptance letter. Kailangan ng acceptance letter para makauwi kami doon sa probinsya. So, yun na nga guys, nung time na tapos na kami mag-swab test, tapos na lahat, okay na lahat. Nandun na kami, umuwi na kami mga November 11, umuwi na kami. So, pagdating namin sa airport, ayun na nga, hinanap na sa amin yung mga ticket namin, and then pinakita na rin namin yung aming swab test result para sure na ano talaga. So yun, swab test result namin, 3 days lang siya valid. So kaya nung time na yun, sakto rin naman na hindi pa umabot ng 3 days yung result ng aming swab test. And then ayun na, nakauwi na kami ng probinsya. So, pag uwi namin sa probinsya, pinarantin na agad kami. Sinundo pa pala kami ng LGU ng lugar namin. And then, quarantine kami for 21 days. Ngayong mga panahon na to, dahil meron tayong bagong variant daw, hindi ko alam kung kailangan na rin talagang or required na talagang i-swab test din yung mga galing sa probinsya pa uwi. And then, di ko na rin sure kung ang paggaling dito sa Pilipinas is required na rin na mag-swab test lahat. Kasi nung time na kami, nung November 2020 is sa ibang barangay, wala pa silang kinakandak na swab test na kapag umuwi ka, ganyan, kailangan mag-swab test. Yung iba hindi na sinaswab test. Yung iba is, diretso na lang for medical, 'di ba? Magkukuha ng medical, barangay clearance, barangay certificate, medical, tapos travel authority. 'Yun na lang yung ginagawa sa kanila. Yung sa amin kasi medyo merong pang madaming asipasuhan kasi nga dahil sa swab test. Pero mas okay na rin para sure ka, 'di ba? Na makakauwi kang safe at wala kang dalang sakit doon sa probinsya. And then ayun na nga guys, so i-recall ko lang ulit yung topic natin. Ito yung requirements para sa uuwi ng probinsya. So unang-una is kukuha ka ng barangay certificate. Pangalawa, medical certificate. Ayun na yung sa health center nyo. And kung may swab test naman sa pangatlo, kailangan yung magpa-swab test muna. And then punta kayo sa headquarters ng PNP para makakuha kayo ng travel authority. And then wag niyong kakalimutan na ipaalam sa lugar ninyo na uuwi kayo or doon sa LGU ng lugar ninyo na uuwi kayo para masundo nila kayo. And then dapat may mga palugit, siguro mga 5 days or 3 days kayo magsasabi sa kanila. At since ang daming nagtatanong sa akin, mga nagchat-chat sa akin, mga kakilala ko kung paano daw ako nakapag-requirements pauwi sa probinsya, and then meron ding nagtatanong paano pabalik, yun nun. So ayun na nga guys, thank you so much sa lahat ng sumusubaybay sa aking mga vlogs, and I hope na kita-kita pa rin tayo sa mga susunod kong vlog. Thank you so much, bye bye!